Maglalaro tayo doon ulit. TikTok, ibigay mo yung number mo. Ha? Si TikTok po, di pa namibigay yung number. Si TikTok. Kung nga pala TikTok, no? TikTok, okay. Ate Tim Papango, mag-sample ka na dyan. TikTok ko na yung number mo. Ano na lang ulit. Game na. Para ano ko na lang. 3. Lang, ha? Ang ningning ng mga tali nakikita ko sa iyong mga mata. Pwede na? Sige, sample ka na dyan. Ningning ng iyong mga mata'y nahanap ko sa mga tala. Heto na naman hindi mapakali. Iniisip ka tuwing gabi. Naalala mga bawat sandali na nandito ka sa aking tabi. Walang problema kahit sobrang traffic sa kalye. Basta't ikaw walang atrasan, puro abante. Kahit saan man ang biyahe, umulan man ang grabe, nandyan ako lagi, ano man ang mangyari. Pinay, sobrang fine. Ganda niya'y undefined. Parang may mga bagay na pumipigil sa'yo. Kitang-kita ko kahit nakatingin sa'yo. Matagal na kitang sinusundan, tinititigan at hindi maiwasan. Hindi kita kailangan kumpara, kasi ikaw lang baby at wala nang ang iba. Gusto ko lang naman ang lambing mo. Di na ko galit, halika na dito. You're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Nararamdaman. Nasaan ka na ba? Kay tagal na kitang hinahanap. Sobrang namimiss Huwag ka kang na. mawawala. Di hahayaan na ika'y lumampa. Come ride with me when you are free. Call me when it's free. You don't have to tell nobody that you're coming home with me. Huwag mong pansinin ang mga tumitingin sa ating dalawa. Hello. Mega shout out. Sinistisha thumbs up. Yeah, the way you love, can you teach me how? All right. Jacket. Wait. Di ako'y nakalukong sa langit, ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pa babayaan ang daang tinahak na kapiling. Wait lang ha. Una po tayo hanggang dulo, kapit lang na makikita, abutin natin. Mga tala. Yan na mga jacket nyo. Okay, alright. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. Yan na, tingnan nyo nga, try nyo nga. Wait. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang Thumbs up. sa pool na sa Ganda. Participant. Paano ba yun? Ako na nga ang papipiliin. Panalo ka naman, pwede mo ba kong halipin?
Ba't walang participant? Nangyari. Ayoko nang itigil to. Okay. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin Ba't walang participant? na ikaw lamang. Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. So yung participant, Jeff. You up and going out of bed. Hello, shout out. Wait, sino pa yung umanta? Walang alam, ikaw yung tanging nasa isip. Okay na, wala na. Sa paraan ako lang ang may Ayan na. alam. Yung mga sasali, kailangan matapang kayo, matapang ha. Dapat matapang ha. Sure na finish ka. I love the way Sige, ilan lang sa inyo. Synesthesia. Simula. It gives me chills, it makes me blush, it gives me joy. And I can see Ba't wala yung participants dito? universe, and if heaven does exist, Try it ko nga. would Wait. most probably look Dito. like rain. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives Wait me lang ha. and I can see her breathing down this universe, and if Heaven does exist and Yo! like rain. So, participants. Kaya salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lang Yo. ang nasa puso't isip ko. Isip ko at pinaamin ko na namimiss kita. And now miss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Go, let's go, let's go! Wala ka na sa piling ko. Piling ko at pinalalasal pa rin kita. Okay. Pa rin kita. Tender baby, ngayon lang ako magkakita ng katulad mo. Kailangan matapang kayo ha. Nakalista ba kayo lahat? Nakalista? Sino laging magbabalik sa'yo? Panahon nandun ka pa, Wait. laging pumupunta. Ganda ng kanta. May sorpresa ka lang. Yon. Ang mananalo dito, may 20 pesos, okay? Tapos, hindi pa doon nagtatapos. Sige, sample muna natin. Di lang tayo nag-isip. Ay. Check ko ulit, sige. Babanggitin ko ay mga kasali ha. Mag-entry muna kayo, mag-entry. Maganda itong laro natin, maganda. Okay? Jeff, magbaba ka nga ng link, Jeff. Kay Mami O, Babanggitin ko yung mga kasala. Agent Lenny, Chamis Life, Chels Claridad, Daricel Berga, Francis Galang, Hazel's Vlog, I Love Pangasinan, It's Me Chami, Jamela Karunungan, Jeff Exxon, JM Karunungan, Kablog Domingo Master, kasali ako dyan. Carol Casi, Maria April Rose Celebrado, Rachel May Soriano, Synesthesia TV, Team Papango, TikTok, Compilation. Uy, si Den wala. So, paano ba i-edit nga ito? Nakalimutan ko na. Ayan. Den Mortel. Sino pa? Maria April Rose. Sige, Den. Hindi ka ba nabanggit? Sino pa? Wala na, no? So, meron tayong 21. Okay na. So, game. Jeff, yan. Puntahan nyo muna si Mami O. Maganda tong laro natin, okay? Ang mananalo,
Meron siyang 20 pesos, di ba? Tapos, magpapaikot tayo ng, wait. Kasi di ka nga matiis, love. Papaikutin natin to. Okay? Magiging times 2 o times 1 yung kanyang kulay green kasi papalitan ko muna yung kulay. Sana naman pansinin mo, pagbigyan pusong ito na mahalin ka. Pati yung blue palitan natin. Yan kita, 'cause there's something that you baby that just makes me go Ang alagaan ng taong di mo gusto habang sinasaktan ka lang naman ang taong gusto mo. Hindi ko sana'y matupad, ako'y di na Yan. gawin natin lagi. Kita niya na? Ba't may kulay green pa rin? Hindi makita yung yellow. Papalitan natin yung yellow. Paalam, umalis ka na kahit di ka na magpaalam. Sa tuwing kasama mo ko, sa tuwing kasama kita, aminin mo na tayong dalawa ay Yun. bagay talaga. Okay. Pwede niyong maging times 2 yung tatakbo tayo, tapos yung mananalo, may 20 pesos, di ba? Pwede niyang gawing times 2 yung hanggang times 5, magiging 200 yon. Okay? Pero ang masaklap nun, yung isa may bokya. Kaya pwede kayong umiyak, okay? Iyak na lang ang premyo, iyak. Pag natalo, yun si Ate Tia Costas. Wait, lagyan muna natin. Ilan tayong dalawa. Skip na kita, baby, hindi ko na kaya. Edit this. So, copy. Tia Costas. Wala na. Hindi nakalista. Ayun, si Chris Batari. Shout out to Chris Batari. Pala tayo dati kasayahan, yung tipong kapag tayo nagkatitigan, magingitian para bang nahihiba. Game. Nagpunta na kayo? Sure. So, tatakbo tayo. Panahon nandun ka pa, laging pumupunta. Kalaging dala. Uy, si Rowena. Hello, Rowena. Bago ka lang ba rito? Darcel Vlog. Alam ko na masaya ka na. Wala nang makakagawa. Nakakatumbas ng iyong napadama. Alright. So, let's go. Sample lang. Gusto niya sample muna, sample. Bibilis niya. Ang bilis ah. Guys, yung mga binababang link, dapat dinidikitan nyo rin ha. Automatic yun, tapos yung dito yung bell. Para pag nagpalaro din, makakasali din kayo. Okay? 14. Pag bumalik tayo ng 18 or 19. Ilang beses ka nang lagi na lang ganito. Game. Sige. Yan na. Sunod na upan.
Bakit walang harang? Oo nga, no, hindi ako marunong magharang sa LS. Pag-asa, ayaw kitang piliin. Alright! Eto na! Nahuli na si Chelsea Claridad for the win! Alright! Sino kaya mananalo? I love Pangasinan. Galit na galit! Gustong malaki! Ayan na! Sino kaya ang ating first winner? Uy! Kutsara! Asan si Tinidor, Kutsara? Ba't di mo sinama si Tinidor? Ha? Ayan na ang sumpa! Jam is life! Alright! Maria April Rose Celebrado, nangunguna so far. Alright. Okay. Sino kaya? Jefferson. We have 25 seconds to go. 25 seconds. Francis Galang, humabol. Maria April Rose, nandiyan rin. Uy, Maria April Rose, ang daya mo. Nakasulat ka na, oh. Dalawa ka. Maria April Rose, ha? Ikaw, ha? 5, 4, 3, 2, TikTok compilation! Alright! Ngunit hindi tinadhana. TikTok, where are you? TikTok! Pinaliwala na ako dahil sa'yo. TikTok, where are you, TikTok? Ayun, nandiyan si TikTok. TikTok. Natatang ka ba, TikTok? Natatang ka? TikTok, natatang ka ba? Ako dahil sa'yo. TikTok, may tanong ako sa'yo, TikTok. Matapang ka. Ano, eto, pupunta tayo sa times. Ito, dito. Ay. Spin natin, spin. Papaikutin ba natin o okay ka na sa 20? Pag wala sila host, andito lang ako. Pag wala sila host, sige, Katsara, tumaan mo ng Tinidor para masaya. Roleta ba, Roleta? Dito wala pang bokya. Mamaya may bokya na, kaya yari ka sa bokya, okay? Papaikutin natin. TikTok, ikot. Oo, atapa na tao. Hindi atak po. Alright. Sige. So, papaikutin natin, ha? Ilang minuto na to. Sige. Yan na. Kita nyo? Uy, times 2. May 40 ka na. TikTok. Ano, uwi ka na? Ano ba? Times 2. Ayun na, times 2. May 40 ka na, TikTok. Okay? Ano, gusto mo isa pa? Ikot pa ulit. Sige. Ikot. 40 times 5. Ilan yun? 200, TikTok. Ang lupit mo, TikTok. Isa pa, ha? Gusto ko lang malaman mo, merong bokya dito, okay? Ikot ka pa ba? Ayan o. Ba't di makita? Oops. Kita mo ba, TikTok? Ba't may green pala? Wait, papalitan ko ulit. Palitan ko muna. May green eh.
na totoo. Niloloko ka lang naman kita. Tapos, itong mga blue. Wait lang ah. Ngunit hindi tinadhana. Yan. Ito ay mga blue na kulay. Kita na? Hindi pa rin kita yung iba. Wait lang. Meron pang green. Palitan natin ang green. Green. Red na yun. Ngunit hindi tinadhana. Pink. Lagyan natin ng pink. Ay. Hindi pa rin yan. Pink. Okay, pink. Mabagal na yung ano ko. Wait lang ah. Konting tiis lang kayo dyan ah. Para masaya tayo, masaya. Bakit ganito? Walang gusto, hindi masapat. Masaya na ako, bakit ganito? Walang gusto, gawin kita. Sa paligid mo, oras na ako. Nag-aabang sa'yo. Eto na! Mukhang swerte yung unang paikot natin ah. Meron pa rin green. Kita nyo na? Pwede na yan, no? Pilitin. Hapas, okay na ako sa korte. O, sige. Natakot, guys, natakot. Natakot si TikTok. So, tatakbo ulit tayo, Oo, pwede na. Pero hindi yata ako kasali. Tingnan natin. Sa'yo rin, okay? So, hindi tumakbo si TikTok, kaya tanggal na siya next race. Okay? Remove winner. Kung bokya ka, pwede ka pa sumali isa. Sana. Hindi ka lumaban, kaya 40 ka lang. Okay? Manood ka lang dyan. Wait. Ano ba yung gagawin ko? Edit list pala. Sayrin Torres. Wala nga si Sayrin. So, edit tayo. Sayrin Torres. Natakot si TikTok. Kala ko atapang na tao eh. Atapang na tao pala ah. Abilis attack mo ah. TikTok ah. Abilis attack mo si TikTok. Face. Sino nga yan? Si Sayrin Torres. Zairin. Tama na yan. Torres. Ala. Torres. Sino pa hindi kasali? Yun, si Sado lang. Isado. Hoy, mag-entry muna kayo. Mag-entry. Abigail. Sige. Maria Abigail. Atapang pala. TikTok ah. Atapang ah. Magaling attack mo si TikTok. Spring skin na lang. Sige, gagawin natin skin yan. Pag naka 500 ka, magkano ba yung skin? Ako host, Sandy Locatares. Okay, Sandy Locatares. Sandy Lo na lang. Haba. Mag-entry kayo muna, mag-entry. Punta kay Mami O. Tatakbo na tayo. Bibigyan ko kayo ng oras. Kasali na kayo. Mag-entry muna.
ko tawagin. Darating ako sa Ayusin ko muna to, ayusin ko. Mag-entry muna kayo. Hindi pa kita eh, no? pagtingin ko kasi kung Wala. tingin lang ay bitin. Ayoko rin naman kung kimkimin. Kasi mukhang hindi ko pa rin kasi yung Nandiyan na kayo. Mag-entry muna kayo, mag-entry. Ayan, oh. kahit na entry diretsyon ng inumin yung tapang ay wala pa rin. Saan ko ihiramin kahit na gusto wala. Pag-isip ko kaya Kita na ba? mahal pa kasi nasaktan na parang May nag-blur din. gusto kong di ko manta. Ano ba yan? Wala na Oh, ayan. pag-asang makalas. So, palitan natin. Sumugal pa rin kasi nagjanubla. Kahit sobrang traffic sa kalye. Basta ikaw walang Dapat. atrasan. Puro abante kahit saan pa ang biyahe. Umulan man ang grabe. Nandiyan ako lagi. Ano man ang mangyari. Hatid sundo kita. Hatid sundo kita. Hatid sundo kita. Mag-entry muna kayo, guys. Mag-entry. Hatid sundo kita. Hatid Yan. sundo kita. Hatid sundo kita. Diyan matagal na rin tayong hindi nagkita. Kaya ngayon alam mo pa na miss na kita. At teka, dapat pang malungkot kasi ngiti ka. Sa ako ay nananapit na baby, ako'y pauwi na. Sana hayaan mo ako na ngayon kita masolo. Mayakap ka ng todo at umitong parang loro. Pero kung talagang ayaw mo, di wag na. Para mo na rin pinatunayan. Meron pa rin. Ayaw Ano ba? yan? Iiwanan ka na niya. Huwag kang mag-alala kasi marami pang iba. Idaan mo lang sa tawa kasi magpakatanga. Hanggang sa masanay ka na kasi ganyan talaga sila. Kasi di mo alam, baka di nga nila. Sa nalirian, binibining sasaktan ka lang. Kaya easy ka lang, huwag ka magpakahibang. Huwag mong gawin mundo. Meron pa isa. Meron pa rin isa. Ako'y hindi ko na Ano yan? maintindihan. Alam ko namang di ko to dapat maramdaman. Dahil di mo rin naman kahit suklian. Pagmamahal ko magkaibigan lang. Hindi nagkaroon ako'y nasasaktan kahit na walang tayo. Mag-entry na kayo, mag-entry. Sure yan, ha? Nasasaktan ako Meron pa isa. walang tayo. Hindi ito, ha? Papalitan na. Walang tayo. Sexy lady with a pretty brown eyes. Can you be my lifetime partner? Sana pwede ka pero sa akin pala ka hindi ka bagay sa tulad kong simpleng rapper. Piliin mo ko patunayan mo may taste ka. Panalo ka na tsaka sure ka baby boy na safe ka. Pag sa'kin ka na love, hindi ko na need mag-pedicab. Sa kayo na sa chikot ka na dalang na pinahiram ni dad. Wag mo sanang iisipin na pagkagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba? Chels, be, shout out. Ayan na, okay na. Okay na, okay na. Tingnan nyo kung ilan yung bokya dyan. May times 3 tas may times 5. Diba? Times 4 pa. O, saan pa kayo? Umayaw? Natakot si ano? Natakot si TikTok? Natakot? Okay, Maria Maria. Grabe ang ganda. Binibini So, ka mabisa. edit ulit natin. Edit ulit natin. Yan. Okay. Tapos, Mariang Palad. Mariang Palad. Yan. G, G, G. Okay, let's go. Let's go, let's go. Nag-entry na kayo, ha? Sigurado ka, ha? Ikaw din, ha? Kilala kita, eh. Mandarugas ka, eh. Mag-entry ka, ano? Hindi mo naibigay yung card. Phone number 6. Ewan. Nag-entry ka na, Maria? Nag-entry ka na? Pag nanalo ka, Maria, hindi ka nag-entry. Not counted yan, ha? Not counted, ha? Start. Okay, alright. Mga hindi nag-entry dyan, check ko, ha? Kayo, ha? Naloko niya si Osa. Nasadya manayap nakikita ka
Armando Urbano, done watching. Alright. Nakita natin si Armando. Hindi ka nakasali, Armando. Easy. Huwag kang patawalan. Ngunit puso'y ko. Kailangan kang itiwan. Turbo na! Turbo na! Meow! Meow! JM Karunungan! JM Karunungan! Nangunguna! Sino kaya? Sino kaya? 40 seconds to go! Naku po, si Maria Abigail, biglang marangkada. Raven de las Tres, non-entry host. Okay, alright. Raven de las Reyes, tsaka si Armando. Raven at Armando, wala. Okay. Sino kaya? 10 seconds to go! 10 seconds! Bilisan nyo na! Bilisan nyo na! Naku po, si Tim Paparo, napakabilis! Napakabilis! May papuso pa! May papuso! Papuso! Tulog na ata ito! Tulog na! Bilangan nyo guys! Bilangan nyo! Bilangan! Tapos na! Bilangan si Tim Paparo! Bilangan! Tapos na kanina pa. Siguraduhin nyo ha. Titignan ko yan ha. Bilangan si Tim Paparo. Tulog na to. Tulog na. Ang paringit. 5, 7, 6, 5, 4, 3, Tim Paparo! Where are you? Dito na, me! Asa na si Tim Paparo? Asa na? Wala. So, takbo ulit tayo! Ay! Mga hindi pala nakasali. Si Raven. Wait, jakitan mo na kita. Si Raven. Oh, copy. Careless. Tapos, face. Sino yan? Raven. Sino pa yung isa? Si Armando. Sino pa? Ba't di magjakitan si Raven? Naka-moderator ka na dito ah. Ikaw na pala. March Hinampas, tsaka si Arm. Pasok ka, ay ano, mag-entry kayo. March Hinampas, mag-entry kayo, mag-entry. Hashtag Mami O. Sure yan ah. Sabi na lang na Sino pa ba yung isa? okay lang ako. Yo, babanggitin ko ah. Meron tayong, okay na, 30 tayo. Ba't di madyakitan si Raven? Mag-chat ka nga ulit, Raven. Ulit. Add moderator. Ayan na, okay na. Meron na, okay. So, game tayo ulit. Game. Armando. Sino pa wala rito? Sino pa yung wala rito? Game na ah. Set. Go! Uy, go na uy! Hindi kayo tumakbo ah. Sa aking mga mata. Tama tayo sa ano?
Wait lang kayo dyan. Okay. Sandino Patanis, nangunguna. Pero matatalo rin mamaya. Anesthesia TV. Francis Galang, nangunguna. Ayun si Armando. Ako po, mukhang nadisgrasya si Armando. Nadisgrasya. Sino kaya mananalo? Sino kaya ang ating maswerteng mabubokya? Sino yung nanalo kanina si TikTok na? TikTok atapang-atakbo? TikTok atapang-atakbo! Bakit si TikTok? Hindi na sinalo. TikTok. Mali ata yung first walang bokya. Yung unang 10 seconds to go. Then Martel, naku po, tuwan-tuwa. Sino kaya? Naku po, I love P. Muntik na ulit si Team Papano, guys. I love P, where are you? Loading ba ako? Loading? Sure ka, Chami. I love P. Wala. Bilangan nyo. Si Team Papango. Nabuhay si Team Papango. Nanalo kanina. Nandiyan ba siya? Ay, wala pala. Kanina pa yun. Ayun. So, roleta o atakbo? Atapang o atakbo? Ha? Atapang o atakbo? Hindi na. Atapang ba o atakbo si I love P? Tanong, atapang, atakbo? Ha? Roleta! Okay! Ops. Roleta daw. So, pag-ikutin natin. Ayan na, umiikot na. Oops! Times 1! 20 pa rin! Ano, ayaw na? Isa pa? Tapang ka ba? Tapang? Eto, meron pa akong isa para sa'yo. Ito. May times 3, times 2, times 5, times 4. At syempre, bokya! Ikat roleta ho! Sige, napakatapang! Alright, natapang siya, tapang! Ayan na, umiikot! Woy! Ano yan? Pass to friend! Meron ka ng 20. Pasa mo sa friend. Ano? Eto, pass a friend. Ay, pass to friend. Times 2 pala. Times 2. Ayan o. So, meron ka rin 40. Okay? So, Noel Santos, pasali host, dan entry po. Sige. Noel Santos.
Sino pa? Sino pa? Anparingit host. Si Anparingit. Anparingit. Bilis niyo magdan, Kaya nga. Baka naman. Kasali ka na, Raven. Ayan, Raven, pangalan mo, Raven. Diba? Okay. Tapang si Peter James, anak ko po. Peter James Claver. Paano nga yan? Copy. Okay. Mag-entry ka muna, Peter. Okay. Okay na yan. Sunny! Okay, press G. Jeff Pianos. Okay. Mag-entry kayo, mag-entry. Meron ka na, Peter James. Ayan, Press G. Hanggang 11 lang tayo, 11 lang Kay Mami O. Kay Mami O. Pwede ka pa sumali ulit. Pagbokya. Lahat pwede pa sumali, okay? G. Dan. Yes. Go. Wala na. Sali, wala na. Okay. Sino kaya? Dikit ang laman, dikit na dikit. Agent Lenny, pasimple-simple lang. Parang lugi ata ako sa roulette ako. Agent Lenny, lagi na upo na. Kaya maubos. Sino kaya? Naku po, si Ben Mapel. Ayan na si Ben. Hinog na hinog. Hinog na hinog si Ben. Kulay green na. Pwede lang batuhin. 30 seconds. We have 30 seconds to go. Ako mananalo ata. Okay. 10 seconds. Sige na kaya. Dikit na dikit ang laman. Ako po, napakabilis sa likuran. Napakabilis ni Raven. Napakabilis na Raven. Bilangan niyo si Raven. Bilangan. Host Raven na. Raven, wala si Raven. Wala si Raven. Nag-ML na. Wala na. Nag-ML na nga. So, go tayo. Isa pa. Bilangan niya. Bilis. Asa? Sabi niya ML
Abu, abu. Ayan, dito. Asan? Wala. Wala akong makita. Hindi. Ano? Atapang ang takbo. Atapang ang takbo. Ayan, comment. Mang sandwich kaya. Awu. Tumahol lang, tumahol. Tumahol lang, tumahol, guys. Tumahol na lang, tumahol si Raven. Ban! Raven, ban! Tatapang! Yun, tatapang. Gusto ko yung tatapang yan. Rekta na kaya tayo, no? Ganun din. Oo nga, rekta na. Ito na, ha? Yan na. Ano kaya? Oops, times 5! Raven ban! Raven ban! Ban na Raven! Sino ka, Raven? Sino? Raven, nga nga! Palakpakan si Raven. Nanalo siya ng palakpak. Atapang atao. Atapang. Palakpakan. Palakpakan si Raven. Atapang siya. Atapang. Kabilis atakbo. Game ulit. Yan na. Tresi. Nga nga, Raven. ML na lang. Okay lang yan. Kasali ka ulit. Kasali ka pa rin. Tresi. Kung gusto niya pa, hanggang 11 lang tayo. Wala kayo dyan. 20 na naging bato. Atapang kasi. Atapang eh. Hindi ko kinaya si TikTok. Atak mo. Okay. Tapang amor. Tapang ka. Muntik na maging 100, di ba? Oo. Sunta pa. Yan na. Tumatalong. Cancel ka sa ML, cancel ka pa rin sa ruleta. Ha? Okay. Alright. Eto na. Kuya Batari, namumuna Kuya Batari. Sino kaya ang susunod na mabobokya? Yung last natin, 2 ruleta. Okay, yung last na takbo. Swerte nung kanina, yung 2, no? Dalawang ruleta sila. May Venus ka, asan ka na? Mamaya. 30 seconds pa, 30 seconds. Jammy's live. Ayan na, nangungunan si Jammy's live. Sino kaya? Dikit na dikit, guys. Dikit na dikit. Naku po, si Team Papango na naman ba? Darcel Berga! Alright! Darcel Berga, where are you?
New Darisul Vega. Dito na Dito na si Bokya. Sino kaya ang sunod na mabobokya? Daricel, bilangin nyo na agad! Bilangin nyo na! Para makarami tayo! Bilangan nyo, bilangan! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Darcel! So, wala. Hindi mapapalaban ang ating tag natin. Wala na. Nabilangan na siya eh. Tulog na. Bokya agad. Hindi man lang nagkaroon ng pag-asa. Game. Eto na uli. Sino kaya ang sunod na mabobokya? Nandiyan pa ba si Raven? Nandiyan pa ba? Tatapang ka. Si TikTok na wala na. Naglaho si TikTok ah. Nakasure mo na ng 40 si TikTok ah. Sino kaya? 1 minute. Parang ang bagal ng takbo ngayon. Ayan, nandiyan ka pa, Raven. Ayun ko. Nakita mo? Sino kaya ang sunod na mabobokya? Nanggigigil na si Bokya. Nanggigigil na. Sino kaya ang ating susunod na biktima? Dikit na dikit ang ating laban, guys. Dikit na dikit. Naku po, si Darcel Vega na naman. Guys. Ayaw paawat ni Darcel Vega. Yakostos Channel. Armando, mahabol din si Armando. Komando. Ayan na. Dalawa na lang silang maglalaban. Turbo, nasa una ka na. Mahuhuli ka na niyan. Naku po, ang layo na ng emot, oh. Naku po, napagod. Zairin Torres. Naku po, tatlo na sila. Naku po, Armando, anyari. Napagod. Naku, nakakapabilis ni ka, Batari. Kuya, Batari, vlog. Napakabilis, biglang lumitaw. Apagod si Armando, apagod atakbo si Armando. Bilangan niyo si Kuya Batari, bilangan niyo. Bilang, guys. Kuya Batari, damit na sa akin. Tawagin niyo muna si Kuya Batari. Seven. May 20 minutes na lang tayo. 7, 6. Asa ng 5? 5, 4, 3, 2. 1 na lang. 1. Wala. Ulit tayo. Ay, dapat cancel ko na. Ayan na uli. Armando, anyari. Apagod atakbo si Armando.
Wala lang magbibilang guys. O, sige, si Chami na lang tagabilang natin. Di ba hindi pa nag-entry dyan guys? Mag-entry kayo. Titingnan ko ha kung... Whip, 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 whip. Tagabilang nga si... 1 minute to go, 1 minute. Sa yung taong ni Carla, yun. Marlene Soriano! Exhausted na siya, exhausted. Sino nanalo? Di ko nakita. Ikaw din. Wala, si Kuya Batari. Nabilangan siya, nabilangan. Ganda ng laban. Dikit na dikit. Siksikan. Siksikan sa gitna. Oh, talong. Talma, talong, talong. Jefferson. Ayan na, sige. Sino kaya? Nakupo. Anthony! Where are you? Uy, si Francis Galang, hello! Yan na, may jacket ka na. Winner ka agad ng jacket. Ann Farid! Bilangan nyo na guys! Ayan na. Asan? Ayun si Ann Farid. So, atapang o atakbo? Atapang o atakbo? Atapang o atakbo? Ayun na, ay. Ba't natin din eh. Atapang o atakbo? Sabi agad! Oo. Ano na? Uy, 20? Bulsa 20 na, bulsa 20? Atapang yan! Thank you po. Oh, 20 na lang. Okay ka na sa 20? Okay ka na? Anong atapang? Papaikuti natin to. Ayan, oh. Pwedeng maging 100 yung 20 mo. Pwedeng maging 100. Pwedeng maging 60. Pero pwedeng mawala. Nakawin ni din. Pag bogyan, nakawin ni din. Okay? Roleta ka ba, Ma'am? Asan siya? Asan? Anong atapang? Wala. Atapang! Yun! Atapang! Yan na! Umikot na! Umikot na! Sino biktima ba? Oh! Alright! Uy! Pass to a friend! Yan! Pass to friend! So, host, ruleta na yan. Ayan na. Mag-nominate ka dyan ng friend mo na isa. Ako? Muntik na mabuti. The please. Uy, friendship. Ayan na. Mag-nominate ka dyan ng friend mo. Mag-nominate ka ng friend mo isa dyan. Please. Walang tampuan ka. Walang tampuan ha. Ate Ana. Sige, ligawan nyo na. Sino? Sila lahat.
Dito na magkakaroon ng away. Anak ba, friend mo ko? Yun pala, hindi mo ako pinili. Visit ka. Dito na magkakaroon ng awayan. Diyos ko, day. Kaya kami natin. Isa lang. Huwag gayon. Peace, guys. Dito na magkakaroon ng awayan. Masaya ka. Bukas walang pansinan to. Walang pansinan. Agent Lenny House. Okay. Agent Yan. Tinabla kayo. Tandaan yung pagmumukha ni Antorinit. Okay. Abangan nyo mamaya sa labas. Ano ma'am, papaikutin natin. May 20 na si Antorinit. May 20 rin si Antorinit. May 20 rin siya. Kasi Madam Lenny. Walang pampiyan. Tandaan niyo ang pagmumukha niyan. Ma'am Lenny, natatang ka ba? O, atak mo na. Sureball na yung 20 mo. Tandaan ka. Bilangan niyo si Ma'am Lenny, wala sagot. Bilangan niyo. Yun, ikot now. Yan! Ayan na. Tandaan niyo yung pagmukha ng bigay niyo. Uy! Ma'am, isa kang biktima. Yan. Iniligtas kayo sa kapamakan. Yan. Iniligtas kayo sa kapamakan. Iniligtas kayo sa kapamakan. Iniligtas kayo sa kapamakan. Iniligtas kayo sa kapamakan. Mahalin niyo si Antorinit. Niligtas kayo sa kapamakan. So, takbo ulit tayo, takbo. So, wait ko ang mga tubig. Dalawa na ang biktima natin, dalawa na. Press D kayo dyan, press D. Tandaan nyo si Antorinit, tandaan nyo. Yun, press G. Okay. Natin. Ay. Wait.
1 minute to go, 1 minute. Shot mga idol. Woo! Sabi ni Ailando, Armando pala, Armando. TikTok compilation. Nawala sa TikTok, nag-ML. TikTok compilation, nangunguna pa rin, nangunguna. Seconds na lang, guys. 15 seconds. 15 seconds to go. Ang paringit uli. Diyos ko day. Sino kaya? Sino kaya? Naku, ang bilis na Armando. Ang bilis. JM Carolungan. JM Carolungan. JM Carolungan. Tawagin na yan. Tawagin. Bilangan, bilangan. Ang light balls. Bilangan nyo, guys. 10. Aw, hindi ka panaluan. Sobra ka na. Hindi ka na nila bate. Hindi ka na nila bate. Ayan, umabol siya, umabol. So, sabihin nyo kagad kung roleta o ano. Roleta? Wait lang. Yun, roleta. Ay, hindi pala ako pwede magpatay ng cam-base eh. So, eto na. Ikutin natin. Wala. Ayoko pa. Eto na. Ikot, roleta. Ikot, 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 ikot. Ikot, ikot. Ang masaya ng gawin ko. Muntik na ang magpasa, friend. Discardar ko. Sorry guys. Dami natin biktima. Tatlo na sila. Bipi. Eto. Napatay ako ng may tatlo na tayong biktima. Eto na. 100. Let's go for 100. Tapos pag nag-times 5, 500. O, diba? Ayos, diba? Sige. Press G na kayo dyan. Press G. Ganun talaga. Huwag kayong ano dyan. Reklamo pa kayo, ha? Masaya, diba? Masaya ako. Daming bokya, eh. 100 to, 100. Tapos, last takbo na natin, okay? Last takbo, press D for 100 pesos. Tapos, mabobokya din sa huli.
Alright! Alright! Masaya yun! Gusto niyo yun? Gusto ko yun! Tres G! Kuya na, bakit na naman yan? Buti na naman na. Last na host. Naku, 12 na dito, Ma'am Lenny. 12 na. Gawin pala natin, 5 minutes. Yung takbo. Okay, 100 to, 100 ah. Press G! Press G kayo dyan, press G! May matutulog kayang nakangiti? Or babaunin niya ang bokya sa kanyang pagtulog? GG, press G! Okay, let's go! Start! Ayan na. Last 12 na dito guys. May pasok pa ako bukas. Bukas kay Marvelous tayo, kay Marvelous. Ang saya-saya ng bokya! Merry Christmas! Merry bokya! Merry bokya sa inyong lahat! Palitan natin ang sound ng Christmas song para swertehin naman kayo ang mamalas nyo. Ho, ho, ho! Happy Bokya! Okay na nasuntok. Aru. Puro mo kaya natin. Nandamay si Raven. Sinimulan ni Raven guys. Sitiin si Raven. Kasalanan ni Raven. Masyadong atapang. Greedy kasi, greedy. Yan. Puro Red Bull tuloy. BP! Sino kayang maswerteng mananalo ng 100? Tapos bokya. Palakpakan ng mga bokya. At least nanalo kayo ng palakpak, diba? Tenestisha TV. Pahinga ka muna. Relax ka lang yan. Relax. Pwede naman hindi pa ikutin. May 100 na agad siya, di ba? Oh. Sino kaya? Ang saya-saya. Up! Sandy Lou, tuwan-tuwa si Sandy Lou. Tuwan-tuwa. Mahaba pa oras. Mag-relax lang muna kayo. Marlene Soriano, nangunguna si Marlene Soriano. Sino kaya ang mananalo? Dikit na dikit ang laban, dikit na dikit. Daming bokya guys. Panalo tayo ngayon, panalo tayo. Maraming bokya.
dyan. Seconds na lang, seconds na lang. Excuse me po, boboki ako. Boboki ako, sabi mo. Turbo. Nakiturbo lang si Ate Jack. Nakiturbo na rin. Sino kaya ang mananalo? Naku po, baka ako pang manalo, yari kayo. Sana atapang yung manalo, sana atapang. Nakpo. Rachel Soriano! Rachel Soriano! Bibilahan mo na, bilis! Para isa pa tayo, wala. Kevin Gibara, shoutout Kevin Gibara. Yan kitang jacket. Magbababa ka ba ng bahay mo? Magbababa ka ba ng bahay mo? Pangalan? Kevin Gibara? Sige, babang bahay mo dyan. Palulusubin natin. Yon, awu. Andyan siya, guys. So, atapang kaya si Rachel? Okay, sige, magbaba ka dyan. Palulusubin natin. Andyan siya, guys. Andyan siya. Hi, Ate Jimmy. Armando Urbano. Rachel, ikot o uwi na? Hindi ako makapag-decide. Guys, dikitan natin si mag-iisang game pa tayo pag dinikitan niyo si Kevin Gibara, okay? Sayang 100. Kung naging times 5, di ba? Bokya. Isigaw niyo yan, type niyo yan, bokya. Para matakot. Uwi na yan. Uwi na po. Yes. Umuwi siya. At pinay na po si Armando. Dikitan niyo muna si para mag next game pa tayo. Kelvin, sige, baba ka pa isa. Didikitan kita. Dikit na pala tayo. Okay, si Diyos ko. Dikitan nyo si Kelvin, dikitan nyo muna, tapos mag-iisa pa tayo. Pag di nyo dinikitan yan, wala na, okay? Pera na po, ka-vlog. Okay. So, the shit. Kaya nasa Benten. Dikitan nyo muna si Kelvin. Dikitan nyo muna, isa pa. Magbaba ka pa, Kelvin. Mag-comment kayo, sabihin nyo, bokya! Okay? Mag-comment kayo kay Kelvin, sabihin nyo, bokya! Dikitan nyo muna, guys. 16. Dikitan nyo muna. Mag-comment kayo doon, sabihin nyo, bokya. Kelvin Abueva. Dikitan niyo muna. Magagamit na ako. Sige. Turbo ka na. Nalit si Ate Jack. Tumuturbo ka, tapos na.
Hashtag mo kaya na isang video mo. Bilis! Relax! Dikit muna sila, dikit. Isa pa, Kelvin, isa pa. Baba ka pa isa. Yan, nagsipunta na sila. Rusong bahay tayo, rusong bahay. Bumalik si TikTok. Ang daming nabakya, TikTok. Magaling kang bata ka. Hindi ka nila ginaya. Atapang sila. Atapang abokya. Bata pa ako, andito po. Bananay at tatay ko. Sino ka? Sino ka, anak? Sinong tatay mo? Magbababa ka ba ng bahay, bata pa ako? Host, alam ko na yan. Bokeh anak yan. Nabasa mo na, no? Nabasa mo na agad? Uy, hindi ah. Tingnan nyo, subukan kong paikutin ah. Kung pinaikot sana ni Michelle, ito sana ang kanyang makukuha. Ito sana ang kanyang makukuha. Uy, bakit ako rin? Bakit? Nakaligtas! Nakaligtas ang 100 ni Michelle. Magaling! Magaling kang bata ka. Isa pa, hindi mo kaya lahat to, guys. Para maniwala kayo. Oh, ano yan? Oh, times 4. Oh, times 4. Oh. Diba? Times 4. Na ano ng ring rate eh. Ayan oh, times 4 oh. Oh, diba? Okay. Buti na lang. Times 4, di ba 400 ka sana? Sayang. Diba? Sayang, may 400 sana. Dami kasing bogey. Sana manalo po ako para may pangyatas ako. Sige, sasali kita ano. Edit please. Sali natin si, sino ba yun? Si Kelvin tsaka si Kat. Kelvin. Tapos si bata pa. Yan. Oh, kasali ka na, Kelvin. Eto. Oh, kasali ka. TikTok. Andiyan ka pa. Hintayin natin yung iba. Press G na. Ako, lumalalim ng gabi. Press G. Oh, andyan tatay mo, andyan. Andyan si, si Armando, yung tatay mo. Ayan na, so, takbo ulit tayo. Ito, 50 lang ha, 50 ha. Wait lang, lagay natin dito para hindi tayo magkalituhan. Wait lang. G. Ayan na. Tatakbo tayo.
do this for the final round. Hindi pwede. Wala akong pampakain sa'yo. Napakahaba, dapat pala, ano? 2 minutes. Tour mo kayo dyan, magsitour mo kayo dyan. Bawas na ako. Turbo, turbo! Oha, oha! Si Ben siguro yan, si Ben. Kelvin Kilara. Go, go, go! Kapagod tumakbo. Gapang ka muna, gapang. Gapang ka muna, para mamaya. 50 lang. Extended lang to eh. Pero pwedeng maging times ano yan? Times 5, di 250. Oh, di ba? Ayaw mo, huwag ka na sumali. Pag ikaw nanalo, wala ah. Tuminit pa. Konting abang-abang lang. Okay, ayan. Kalak ba, atapang ka, TikTok, ha? Atapang atakbo ka pala eh. Atapang atakbo. Atapang atao, abilis atakbo. May 40 pesos na ako. Alright. Tapakan. Ando ka sa taas. Kelvin Raven, it's me, Chami. Nanguhula. Ako po, si Kelvin. Masaya. Nakangiti. Uy, andyan ako, nanguhula ako. Sino kaya mananalo? Wala pa. Talon, go! Sino kaya ang maswerte? Mabubokya ulit. Hindi po ako pakaan, bata pa ako. Si Ben siguro yan, si Ben. Kelvin, nangunguna ka na, Kelvin. Ayan na. 1 minute. Naku po, mapapagod yan. Mapapagod si Kelvin, mapapagod yan. Mapapagod. Sino kaya? Si Rachel, nangunguna. Ang back-to-back to ah. Roel Santos, nandiyan pa kaya si Roel Santos? We have 45 seconds. 45 seconds to go, guys. Itodo nila ang mga pinagkainan nyo kanina. Yung kinain nyo, iubos nyo na lahat. Meron yan. Ayan na. Dikit na dikit. Maria April Rose Celebrado. Daireen Torres and Team Papano. Sila ang naglalaban-laban. Nako po. Okay, alright. Itodo mo na yan, bata tao. Maging matanda ka na dyan. Ayan na, 8, 5, 4, 3,
Bilangan nyo, bilangan nyo. Bilangan nyo, bilangan nyo. Bilis. Nagre-reklamo na yung mga kapitbahay ko. Asingin ko daw. Hindi ang parang siya. Ano na, ano na? Tatakbo ko. Tatakbo. Ay, tatakbo ko. Ikot ko, ano? Wow. Ano, atapang o takbo? Swerte, swerte. Ikot, yun, matapang. Sige, sige, sige. Yan na, agad. Ay, sandali. Ito, kita nyo. Galing sa Times Square yan, ha? O, paikutin ko. Ikot, ikot, ikot. Yan na, umikot na, umikot na, umikot na, umikot na. Umikot na ba? Umikot na, umikot na! Uy, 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 uy! Oh, ang swerte, oh! Times 5, guys! Times 5! Ay, ang galing! Ang saya ng last natin, di ba? Oh. Palakpakan, palakpakan! Oh, di ba? Hindi lahat, malungkot. Ayun, masyado kayong mega eh. So, may 350 siya. Lahat. Oh, di ba? Sulat ko muna. So, paano ba yan, guys? Tulugan na. Paano yan? Gamlan. Swerte ko. Paano kami? Tulugan na ako. Matulog na tayo. Bukas ulit. Ano ba kayo? Gabi na. Thank you, guys. Bukas ulit. Kay Mabilus tayo bukas. Kay Mabilus. 350. Oo, congrats. Oh, di ba? Sabi ko eh, masyado kayong takot sa ikot eh. So, tatlo ang biktima natin. Ipopost natin yan. Ipagkakalat natin ang mga bokya. Okay? Ipagkalat nyo. Ikwento nyo sa mga kaibigan nyo. Agent Lenny na bokya. Diba? So, good night guys. Good night. Bukas ulit, bukas ulit. Thank you sa inyo dyan. Salamat. Bata pa ako, magbaba ka ng bahay mo, bilis. Sana all. Atapang-atakbo ko kasi. Atapang-atakbo. Nag-like, salamat sa palitan ko. Ito ba to? Si Chris, ano to? Chris Dasol. Good night, guys. Good night. Bye-bye.